Hello guys, today magluto siya og custard cake. So, Hello guys! Good morning! Ngayon magluluto ako ng custard cake. So unahin ko muna yung leche flan. So unang gagawin sa leche flan, gagawa muna ako ng caramelized sugar. So yan. So unahin ko muna yung sugar. Magkakaramelize muna ako ng sugar. Yan, white rice. 1 and 1/2 cup of sugar. Yan. So, yan ang unang gagawin natin. So, hintayin natin hanggang ma-caramelize yung sugar. So, ayan. Yan. Until din na siyang natutunaw. So, hintayin natin. So, ayan guys, umpisa na siyang nagkakaramelize. So, yan. Yan. Hinaan nyo lang apoy para hindi masusunog yung sugar. So, hintayin natin siya hanggang tunaw yung sugar. Tapos, lalagyan natin siya ng water para hindi siya sobrang sticky. So, pero kailangan matunaw muna yung sugar. So, ganyan ako mag-caramelize ng sugar, guys. So, hintayin lang natin. Okay, so ito na. Natutunaw na yung sugar. So, yan. So, maya-mayang konti. Lalagyan ko siya ng water para hindi siya mag-sticky pag ilagay mo na siya sa tray. Kasi may tendency kasi pag sobrang sticky yung caramel mo, pag naano na siya, yung malamig na, mabubuo pa rin yung titigas yung sugar sa ibabaw ng custard cake mo. So, kailangan haluan nyo ng tubig. So, yan. Ready na siya. So, kailangan dahan-dahanin sa paglagay yung water. Yan. Tapos, ihalong mabuti. So, ayun guys, ready na ang ating caramel. So, ilalagay natin to sa baking pan. So, maliliit lang yung gagawin kong custard. So, dalawang baking pan ang lalagyan ko. So, yan. Ready na siya. Yan. Lagay ko yan dito. Tapos, i-spread mo lang siya. Ayan. So, yan na yung caramel natin. Yan. Okay, next step, gagawa tayo ng magmi-mix tayo ng yung egg yolk at saka yung milk. 1 can of condensed milk and 1 can of evaporated milk. And then 10 eggs. So, i-separate mo yung egg white at saka yung egg yolk. So, ang gagamitin natin ay yung egg yolk lang. So,
Tapos, lagay natin ang condensed milk. Sasalain lang natin yan ito. Transfer natin. Maliit na tray ang lulutuin ko kaya hinahati ko na. Ayan. Okay, ito yung third steps natin. Gagawa tayo ng cake. Ito yung ingredients. Ito yung cake flour, 2 and 1/4 cups, 8 egg yolks, 1/2 cup sugar. Supposedly it's 1 cup, pero ni-reduce ko siya ng 1/2. Ayoko lang kasi matamis na yung ano natin, yung leche flan. So, instead sa 1 cup, so ni-reduce ko siya into 1/2 cup. Then, baking powder, 1 and 1/2 tablespoon. Then, 1/8 teaspoon of salt. So, and then 3/4 cup of lemon juice or orange juice. Then 3/4 cup of oil. So, olive oil ang ginamit ko kasi wala kang olive oil yung ginagagamit namin dito sa bahay. So, ito yung para sa cake. So, tapos gagawa tayo, pagkatapos natin ma-mix ito lahat, gagawa tayo ng meringue. So, ito naman yung ingredients ng meringue. Ito yung egg whites, 8 egg white. Then, 1/2 cup of sugar and 1 teaspoon of tartar. So, yan. So, gawin na natin. Okay, so ito ang gagawin natin. So, i-mix natin tong cake flour at saka baking powder. Tapos, sasalain lang, isi-sift lang natin siya. Tapos, yan. Yan na siya. Nasisip ko na yan. Tapos, ilagay natin ang sugar at saka yung salt. Yan. So, yan yung dry ingredients natin. Yan. So, i-mix lang natin yan. I-mix naman natin yung wet ingredients. Ito yung wet ingredients natin. Yung 8 egg yolk.
natin. Then, orange juice. Then, itong oil natin. So, yan. Pag na-mix na, ihahalo natin siya sa dry ingredients. So, yan. Tapos, haluin. Siya guys. So, set aside natin to. Gagawa tayo ngayon ng mirang para ihahalo natin mamaya. So, ayan. Ito na yung egg whites. So, gagawin na natin yung mirang. Lagay natin yung tartar. Tapos, dahan-dahan lagay ang sugar. So, ito na yung mirang natin. So, ready na yung mirang natin. Imimix na natin ito sa dito sa So, unahin muna natin yung half muna ang ilalagay natin. Ayan. Tapos, ihalo lang. Okay. So, ready na to. Lalagay natin siya sa doon sa bake pan na may chip lang. So, lalagyan muna natin yung side para mapantay siya. So, yan, ready na yan. So,
ilagay na natin yan sa oven. Okay, so maglagay ako ng tray sa oven ng oven. Tapos nalagyan ko siya ng tray na may tubig. Tapos i-heat up natin siya into 275 degrees Celsius. So ayan, sa bake. Custard cake. So, nailagay ko na siya. So, hintay na lang tayo ng mga 30 minutes. Tapos, titingnan natin. Okay, guys. Ready na luto na yung custard cake natin. So, ayan na. Yan. So, hintayin muna natin na kasi mainit pa. Maya-maya na natin siya ilabas lahat. So, guys, ayan ang ating custard cake. So, mamaya na natin siya i-flip kasi mainit pa. So, hintayin muna natin siyang lumamig para hindi masira pag i-transfer natin yung leche flan na nasa babaw, sa taas. Okay? Yan na guys. So guys, ready na natin siyang ita-transfer natin dito sa aluminum foil natin. So tingnan natin kung best result ba yung nasa ilalim yung leche flan. So, tingnan itong ganito lang natin para madali lang siyang matanggal. Ayan. Wala kasi akong tray na pang cake kaya sa aluminum foil ko na lang siya ilalagay.